pista ngayon ng pag-akyat sa langit ni Maria. Paniwala ng simbahan, umakyat sa kalangitan, katawan at kaluluwa ang mahal na Birhen sa plano ng Diyos na mailiban ang ina ni Jesus sa pagkakaagnas. Turo ni San Gregorio ng Tours, imposible na ang walang bahid na kasalanan katawan ni Maria ay makatikim ng pagkabuo. Nagkakaisang opinyon ng mga Katoliko na nasa kaluwalhatian na ang mahal na Birhen. Taong 1941, nang konsultahin ni Pope Pius XII ang lahat ng obispo ng daigdig, kung payag ang mga ito na kilalaning isang dogma ng Iglesia, ang Assumption. Unanimous yes ang boto ng mga prelato. Noong Nobyembre 1950, iprinuklama ng Papa ang doktrina ng maluwalhating pag-akyat ng mahal na Birhen sa langit bilang isang katotohanan na dapat paniwalaan ng lahat ng mananampalataya. We pronounce, declare, and define it to be a divinely revealed dogma that the Immaculate Mother of God, the Ever-Virgin Mary, having completed the course of her earthly life, was assumed body and soul into heavenly glory. Kahit na immune si Maria sa kasalanan dahil sa natataning pribilehyo na ipinagkaloob sa kanya, naniniwala ang karamihang eskola na totoong pumanaw ang ina ni Jesus katulad ng lahat, at hindi sa Jerusalem kundi sa Ephesus sa piling ni San Juan Apostol. Ang nasabing pag-akyat ng Birhen ay hindi nabanggit sa Biblia. Ito'y produkto ng matagal na pag-aaral at diskusyon sa teolohiya. Giit ng mga eksperto, hindi maaaring makatikim ng pag-agnas si Maria sanhi ng kanyang pagiging walang sala. Hindi anila ipinahintulot ni Jesus na dumaan ang Birhen sa korupsyon ng kamatayan na epekto ng kasalanan. At walang sino mang makapagsasabi na hawak nila ang anumang mortal remains ni Maria sa obvious na dahilan. Wala. Sa huli, ang pista ay sanhi ng pag-asa para sa marami. Assurance ito na pagdating ng araw, makakapiling rin natin si Jesus sa kanyang kaharian, katawan at kaluluwa. Samantala, nananatiling huwaran si Maria bilang tapat na lingkod ng Diyos, kaya pinagkalooban siya ng natataning karakanan at pagpapala. Mahal naming ina, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay. Amen.